Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala asyra pambiyaul mursalin wa ala alihi washabbihi ma'na wabad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa Islam, nandito naman po tayo para magbigay ng islamikong pagpapayo patungkol ito sa kahalagahan ng pagbabasa ng Quran. Opo mga kapatid sa Islam, bilang isang muslim ay kailangan po natin magbasa ng banal na Quran. Dahil po ang banal na Quran, ito po ay aklat ni Allah SWT na. At ito rin ay nagtuturo sa atin ng kagandahan. Ito po ay isa sa mga dakilang aklat na ipinadala ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. At ito na ang huling patnubay ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa banal na Qur'an, "La ya'ti hil batil min bayni yadayhi wa la min khalfihi tanzilu min hakimin hamid." Sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa banal na Qur'an, at walang dumarating dito na kabulaanan mula sa harap nito at sa panghuli dahil ito ang ipinababa mula sa marunong at kapuri-puri. Allah wakbar, mula po ito kay Allah na siya ang hakim, marunong at kapuri-puri na hindi siya magtuturo ng mga kasamaan. Kaya ang pagbabasa ng Quran ay gabay ng Allah subhanahu wa ta'ala. Wala kang mahanap dyan ng mga kabulaanan, mga kapatid. At alam po natin ng Quran ay nagkukwento yan sa ating paniniwala, nagkukwento sa mga nauna sa atin, mga kwento ng na mga naunang mga sibilisasyon at mga batas. Kaya po mga kapatid Islam, galing po yan kay Marunong o kay Hakim. Siya po alam niyang lahat ng bagay, nilikha po niya tayo at alam na alam niya kung ano ang nasa atin. Kaya mga kapatid sa Islam, gandahan po natin ang pagbigkas ng Quran. Na? Katulad ng sinabi ng Allah, aw zid alayhi waratil Quran at tartila. Ha? Sabi ng Allah subhanahu wa o kaya dagdagan mo at bigkasin mo ang Quran ng maayos. Kaya bigkasin, kaya kita nyo sa mga sa TV, o sa mga masjid ang nagbabasa ng Quran o ang kare binabasa ito sa pinakamaganda niyang busis kaya para maramdaman mo po ang kagandahan ng banal na Quran word by word sentence by sentence makakaramdam ka ng tamis ah, ha? ang iyong puso maging matiwasay ang iyong utak ang lawakbar para may layo ka sa kasamaan at may lapit ka sa paggawa ng kabutihan. Kaya ang pagbabasa ng Quran, mga kapatid Islam, encouragement po ito sa lahat para madagdagan ang ating takot kay Alas Allah subhanahu wa ta'ala. At tandaan nyo, ang tunay na pagbigkas sa kabanal na Quran ay kailangan talaga. Kaya ayusin natin ang pagbabasa. Uh, katulad sa sinabi ng alas Banawat, alas man ng Quran, atay na humul kitab ayat luna katilawati ula ikayu uminuna bi wa may yakfur bihi fa ula Sabi ng Allah Banawat ala, mga yaong ipinagkalooban namin ng kasulatan ay kanilang binibigkas ito sa tunay na pagbigkas. Sila ang mga sumasampalataya rito at ang sino mang nagtakwil nito ay yaong mga talunan. Kaya mga kapatid sa Islam, ha, ah, huwag natin pabayaan natin mga sarili. Ha, yeah? na dapat natin basahin talaga sa tama niyang tajwid. Huh? alam mong batas, kaya encouragement sa lahat na mag-aral po ng pagbabasan ng Quran na para ma mailabas mo ang tamang ang pagbigkas ng mga letra sa huh? Uh, lugatol Arabiya. Kasi nga, kahit ganun ka, mga kapatid, meron kang gantimpala kay Allah. At sinunod mo talagang utos niya. Ha? Hakkatilawati. Ang tunay na pagbigkas. At alam mo, merong, ano, merong, ang sinabi pa ng mga ibang ulama, ang tunay na pagbigkas, ah, ayon kay Ikrimah, ah, ha, ito naman sa kanina, pagbabasa dito, ang tunay na pag, Because ay sinusunod mo talaga ang tunay ng mga pinahintulutan ng Allah o mga halal niya. At yung pinagbabawal mo kung ano mga bawal. At sinusunod mo talagang ang mga utos at iniiwasan mo po ang mga bawal. Kaya ganoon po mga kapatid, nagbabasa ka na, inaayos mo pang pronunciation mo, ay inaayos mo pang pagbabasa, sinusunod mo pa alaw. E to palang makukuha mo sa banal na Quran, ang mga batas niya. Nga sinusunod mo lang ang batas. Nagkakaroon ka ng tamang kaarunungan, katamang kaalaman. Ha? Kung paano ang isang Muslim maisabuhay niya ang Islam. Ha? Kaya ito, mga bawal, bawal. Ay, mga halal, halal. Ha? Kaya, eh, dagdagan nyo rin mga kapatid, magmuni-muni rin po tayo ha? sa banal na Quran. Ha? Katulad sa inulat ni ni Hudayfa radiallahu anhu na dati ang propeta Muhammad SAW kapag dumaan sa kanyang talata ng pagkatakot ay nagpakakupupkup siya kay sa Allah at kapag dumaan sa kanyang talata ng habag ay humihiling siya sa Allah sinabi niya kapag yumuko kanyang sinabi subhana rabbil azim at kapag nagpatira pa kanyang sinabi subhana rabbiyal a'la sinalaysay ni Ahmad. Kaya mga kapatid, sa Islam dito, sa ano na ito, sa sinabi ng Al Allah Subhanahu ay sinabi ng pamahala ni Propeta Salam, na kapag mayroon siyang nababasa mga takoy, ibig sabihin mga impirno, ay nag-audu billahir mina shaytan rajim siya, ayun ang -kup -kup kay Allah. Ha? Kapag nakabasa naman siya ng mga habag, mga paraiso, mga gantipala, ay hinihingi iya kay Allah. Ganun na ganun si Prophet Salam kapag magmuni po siya ha? kapag inaalala niya yun ang ano mo pagbabasa mo merong kang pag-unawa ha kaya encourage min sa lahat mga kapatid ganun po tayo magbasa ng Quran magmuni po tayo para magkaroon po tayo ng takot at mag mag-audu bilaka at humihingi ka kay Allah kapag may mga talata na kailangan mo mag-dua ah ha? Kapos, isa sa mga pinakamagandang ano rin mga kapatid, kapag ikaw ay nagbabasa ng Quran, bibigyan ka po ng proteksyon ng Quran, ha? Katulad ng sinabi ng Allah, wa idha qara'tal Quran ja'alna bainaka wa na ladina la yu'minuna bil akhirati hijabam mastura sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, at kapag binasa mo ang Quran, lagyan namin ang iyong pagitan at pagitan ng mga yaong hindi naniniwala sa kabilang buhay ng nakabalot na harang. Oh, na nakakatakot yun. Kung hindi ka nabukod sa mga uh, hindi man, manampalataya, yun, dapat nabukod mo sarili mo kasama ng mga mananampalataya para hindi kahatiin kayo sini alay. Sa araw paghuko, mahatiin mga umuti at mga masasama. Eh, kapag naya, sa sama ka doon, awdubillah. Ah, ha, hindi ka talaga mabigyan ng ala ng proteksyon. Kaya mga kapatid, dagdagan po natin ang pagbabasa. At nagdagan din natin ang gantimpala. Alam nyo, kapag nagbabasa ka ng banal na kurang mga kapatid, na po ang iyong mga gantimpala. Allahu Akbar. Katulad sa inulat ni Abdullah bin Mas'ud, radiallahu anhu, na sinabi ng misahiro ng Allah s.a.w. Ang sino mang bumasa ng isang letra sa aklat ni Allah ay magkaroon ng, gantim, ng kabutihan. At ang kabutihan ay mayroong sampung kasing tulad nito. Hindi ko sasabihin ang alip lam mim ay isang litra. So ang alip ay litra at ang lam ay letra at ang mim ay litra. Isinalaysay ni Termidi. Allah wakmar mga kapatid. ninyo. bawat pagbabasa mo, merong kang gantimpala kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya wag mo pagkaitan sa sarili mo. Magbasa ka ng Quran. Ha? Tapos, ang mga nagbabasa mga kapatid si Islam, dapat matiisin siya lalo na mga baguhan ha bago lang siyang natuto syempre magkabulol-bulol ka talaga diyan ang hindi mo hindi mo maituwid sa pagbabasa at gantimpala rin naman ang ipapalit ng Allah ha katulad sa nabanggit ni Aisha Radialanha, na sinabi ng propeta sallallahu salam, ang katulad ng yaong nagbabasa ng Quran habang nakasaulado nito ay kasama ng mga na mararangal at ang katulad ng mga yaong nagbabasa ng Quran habang sila ay nabulul at nahihirapan at ay merong isang dalawang gantim pala Allahu Akbar meron siyang dalawang gantim pala ha, tingnan niyo Pagkaroon ka talaga ng dalawang gantimpala kasi nga dahil sa pagsusimikap mo at sa tinatawag na pagbabasa mo ng banal na Quran, Allah Akbar. Kaya mga kapatid, pag may pagkaitan sarili mo. Kaya mga kapatid sa Islam, dapat po alamin po natin na ang pagbabasa ng Quran, magkakaroon ka talaga ng katiwasayan na ibibigay ng alas ta'ala Kaya kaya po mga kapatid sa Islam, uh, sana po sa buwan ng Ramadan magbabasa po tayo ng Quran. Paano natin damihan po natin ang pagbabasa ng Quran para po magkaroon po tayo ng takot kay Allah at magkaroon tayo ng maraming gantimpala. Kasi nga ang buwan ng Ramadan ay buwan ng Quran. Kung saan uh, dapat sa isang Muslim ay magbabasa lagi ng Quran araw-araw, uh, verse by verse. Uh, Mara makakuha siya ng karunungan at kaalaman. Hanggang dito na lang po. Sana meron kayo ng aral. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.